mga anta ninyo o panihapon. Ngunit ang akong pintan bihon, chicharon dito naman akong bihon sausawa akong limon, sinamak may sili na yung mga lamas, tubig, rice, Saksak ka ng ulam. kanin, halo-halo, homemade halo-halo na dali sa balay. Ano akong baligya, halo-halo. Sa kutsara guys. Saan sa mali kita? Solo food din. Let's eat. Anong green man? Let's eat. Pareho rin silang doon. Panihapotan nyo guys. Aslong. Ano kayong bihon? Innocent chicharon. Wow, chicharon. Crisping chicharon. Ano niya ito ah? Yan. Halika ay mong baso na niyo. Crisping chicharon. Ayun na, di ko. Makapas na siya guys. Diluto na ako sa straw. Ang crispy pag iday siya. Ang crispy dahil siya. Pag ibayat niyo mo siya luto sa mantika. Luto sa akong dish, ganyan yung udto. Ano na lang na siyang git. Hindi pa may sobrawan. Ano nagluto mo na yung panihapon. Tulog siya. Dito na no? Ha? 20 daw nga right? Ay, price. Please lang. Cheese o ka na ketchup ya. Puro. Likewise. Ay, itong imuha ang likuan natin. Tapos, isang Ang dako. isang kabayin na. Tapos, kabayin na. Walang sabon. Ang cheese lang na powder. Parang 45 mo na. Right, balik na ito.
bihon. Sa kalahari ko. Ay, mabasak. Wala na ko ikuan gatas, surot na. Ha? Surot na. Buhay na kuyo. Surot na lagi. Nay! Nay! Ina-sold out na. Durot na. Durot na namo. Kahom. Next. Chicken bite daw. Chicken bite. Ano kasi nag-order chicken bite? Tanaw ragod lang. Tawar ko itong nag-order chicken bite. Kay guro. Sarap. Oh, doon. Yung sa loob lang. Ha? Sa warehouse. Warehouse. Sa warehouse na ipalit. Bix daw. Lahi daw nga klase. Parehas naman. Siya na chicken bites. Hindi daw alam. Hindi lang tayo. Ang Bix, dili alang. Ay, hindi alam. Bilis na yung halo-halo. Ano, alin? Bahala di ka kaon sa mahalminan. Yung crispy gud siya, no? Anong di man yung crispy nga, ikan man yung sakreto. You know my needs.
nga baso, free ni siya sa Alaska nga iba pa gatas. So, ina pa sa kutsara. Nasa ito. Sama po, siya mo lang kung nailang ka. Malakasan mo lang ka. May balihibo ang kuan. Mangga. So, ayan guys. Salamat sa inyong pagtanaw sa akong pagkaon sa akong panihapon. So, don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Neneng Payat Vlog. Then, click the notification bell para kung na ako i-upload na bagong video, ma-notify mo.